What's up mga tropa? Dito tayo ngayon kasi nagluluto si daddy ng lechon paksiw na ulo ng baboy. So isang kalderong malaki yon guys. So tingnan natin ha. Huwag niyo palang kalimutan, Buds TV nga pala sa YouTube channel ko. Watch this. Ito yung mga ilalagay natin: sibuyas, bawang, tsaka luya, paminta, tsaka syempre ang ating suka. Hindi kompleto ang paksiw. Daddy ang bawang, bawang manitig, tapos natin ang sibuyas at luya. Pagsabaw na, yun, tanggal ng lansa. yan, hinalo-halo na mabuti para masarap. Yung lechong baboy. Ayun, ikunin natin, ihalo natin. Yan, ang dami. Isang kalderong malaki. Yan ang lechon paksiw. Gantay tayo hanggang maluto. So hindi pa yan, mayroon pa. Lechon paksiw. Masarap yan mga kabaryo. Halo natin yung Ulo na may utak. yung pampasarap. Yan. Siguro antayin natin mga hanggang kumulo. Tapos maglalagay ulit tayo ng mga ingredients tulad ng paminta. Pineapple. Yun o. Del Monte. 2 piraso lalagay natin. Yan ang tunay na chef. Yan si daddy oh. Kumukulo na siya mga
Mga ka... What? Kosa. Masarap. Tapos, lagyan natin ng tubig. Tubig. Para malutuan niya. Ang luto. Yun. Pan. Tapos tatakpan. Hanggang kumulo. Oh yeah! Luto na ang ating lechon paksiw. Ito siya. Ito guys, oh. Ito guys. Grabe. Umuusok-usok pa yan. Tignan mo. So guys, ito yung ulo. Ito yung mga ingredients natin na may mga sili pa sa. So guys, wow, ang sarap. Grabe. Gerald, wag kang pa-cute. So guys, hanggang dito lang yung vlog natin sa Buds TV. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Just click the notification bell para lagi kang updated sa mga sumusunod na videos ko. Maraming salamat sa inyo sa lahat. Thank you guys. Bye.